We Ito po kasi masama, Mr. Chair. Kasi pag mga pobre natin kababayan, napapabayaan. Ang palagi natin tinututukan, siguro yung mga private homes na kung saan pag mga mayaman na meron padulas, kaya agad-agad binibigyan yung atensyon at inaayos yung kanilang uh, retrofitting. Pero yung mga nasa informal na mga, mga walang bosses, mga defenseless, napapabayaan. And for your information, sila po yung magiging uh, pinakamalaking uh, pagkakaroon na ng biktima. Uh, Mr. Chair, Okay, uh, Siguro it Isa question mo no. Pwedeing pasagutin natin ng MMDA. Yeah, is it okay with you? I yes sir. Tulfo? Um, Tulfo? Attorney Artes, uh, acting chairman ng MMDA. Sige, uh, Attorney. Yes. Uh, on sa part po ng MMDA, starting 2013, nagre-require po tayo sa mga LGUs to conduct an inventory of buildings in uh, Metro Manila every five years po yan. So, 2013, 2018 And due po ulit ngayon for submission, yung inventory na yan. At based po sa latest inventory po or statistics ng MMDA, 64% of the buildings were constructed before 1992, meaning before po noong um, amendment sa structure. Mr. Chair, sorry, department. I have to cut him off again. Okay, ang gusto ko po malaman kung kayo po ay gumawa ng Um, structural uh, auditing sa mga buildings nag na, na sa mga um, informal settlers area. Kasi po, nagtanong na po ako sa mga barangay chairman sa mga lugar na kung saan kinaroon na natin mga police of the poor. Wala man lang daw nakita sila chairman na mga taga DPWS o MMDA na gumagawa ng retrofitting sa mga bahay-bahay doon na ina-advisean po yung mga bahay-bahay doon na kung pwede maghiwalay-hiwalay ka ng konti kung pwede binabaklas po yung mga bakot na para magkaroon po ng daanan in case of emergency yung mga kababayan natin na tumatakas from the fire after the earthquake. Wala po eh. And now you're saying 64%, whatever that figures. Wag po puro laway. Dapat po, back up with records. Nasaan? LGS po kasi ang nagko-conduct na inventory, kinukulate lang po namin yung data. Kaya uh, nga po, kung meron po ginawang LGUs, dapat po pinasahan kayo, dapat may follow-up na LGUs, nasaan yung mga data ninyo, and then ipakita nyo ngayon sa kay Mr. Chairman. Yes, we'll submit this. Uh, actually, we... Kasi ang nangyayari po dito ngayon, kayong mga taga gobyerno nagpapasang kayo, naghugas kami kay palagi, tutulakan kayo. Dapat pagpunta nyo rito, alam niyo naman po yung pag-uusapan natin, eh dapat you should come prepared and bring all those documents na para masuportahan yung mga pinagsabi nyo. With due respect, sir, kaya nga po may figures kami dahil may, meron po kaming sinabit sa amin that we will provide. Sir, madali lang magsabi ng figures kahit na sino siguro pwede makapagbigay ng figures. Ang importante, sir, yung pong bang ebidensya na yung figures na yung talagang totoo, legit, hindi po gawa, -gawa back up by Records. We'll, we'll submit, Hard copy. We'll submit, Senator, uh, the support regarding this uh, particular statistic. And I'm very interested po, particularly doon sa mga um, informal settlers areas. Kasi sila po maging hardly hit should 7.2 earthquakes happen. Sila po ang maging kawawa. 30 to 40 percent ang mga building na ma-wipe out sa Metro Manila and majority of those will come from the informal settlers. Marami doon sa mga informal settlers ang mamamatay we we understand uh Sir senator that's why we require lgus po to update us every five years noong statistics na yan so after five years pwede ba kayo makapagbigay ng records uh, kasi po tulad ng sinabi ko mr chair nagtanong-tanong na ako eh yesterday nagtanong-tanong ako nagtatawag ako sa mga barangay chairman syempre hindi ko sabihin ang pangalan nila baka pag initan ng mmda sinabi nila senator wala man lang kami nakita ng mga tag mmda o dpwh na nag-inspeksyon na ni-retrofit yung mga buildings dito ng mga kasamahan namin, kabarangay namin, wala, ni isa. Actually, uh, Your Honor, with due respect, again, hindi po MMDA ang nag-inspect. Even DPWH, wala rin po, kahit na sino pong otoridad, wala rin po. po ang nag conduct ng inspection kaya, and sinasubmit lang po. Kaya nga po, uh, LGU, siyempre po, kayo pong taga-MMD, ang nagbibigay ng recommendations, tama? Uh nagre-require lang po kami ng submission okay. ng Okay nga po once you require them then they should submit you documents to make sure that the requirements that you put in have been uh, uh, complied LGU function po yan with your respect again. Well, sir, regardless, magtuturoan kayo. Ang gusto ko lang po malaman, dapat po meron kayong system in place na para yung po mga recommendations, yung po mga kailangan gawin na susunod. At yan po ay recorded. At kapag meron na pong ganitong klaseng hearing, may po-provide nyo po sa amin para yan po ay may disseminate namin information na yan sa taong bayan so that this taong bayan will be prepared. And they will know what uh, they know what will they will do in case an emergency like 7.2 earthquake happens. Yes, Your Honor. Uh, nag-educate -e naman po kami that's why meron po tayo mga shake drills and uh, shake drills is not enough sir shake drills yes, is not sir. enough uh, ang importante sir mag-build kayo ng mga structures na earthquake resistance kahit na anong klaseng shake drills ang gagawin po ninyo kung yung building ay magko-collapse dahil hindi po magandang structure hindi po na saayos na, hindi po na-retrofit wala rin Maliit lang po may tutulong ng shake drills. May tutulong po dapat as much as possible maging earthquake resistance po yung mga building. Kasama po din yung retrofitting kung tawagin. Di po ba? Apo, uh, ang makakasagot po niyan ay siguro yung ibang agency. in so far as MMDA is concerned, uh, kami po yung preparedness lang po ng mga tao. Uh, we identified, nasabi nga po ni Architect Palafox, yung mga quadrants kung saan po na-identify po natin, kung saan po pwedeng pumunta yung mga tao na safe. Uh, kasama po lahat yan sa preparation po natin under Metro Manila o Plan Yakal po. In preparation. La la last na lamang period. po, Mr. Chair. Isa pa po, uh, pagkatapos ng earthquake, Maraming bahay mga ma, ma the damage Ang eskwelahan ang pinupuntahan, evacuation centers and hospitals doon din po dapat mag-concentrate kayo. Meron na ho ba kayong listahan ng mga eskwelahan? Halimbawa, di sa Metro Manila, ang dami po. Talagang direct below the fault line tulad ng sa Marikina, Barangka, Elementary School, Mother Angel Center for Family Minist uh, Ministries, min puro mga elementary schools po ito. Muntinlupa, Pedro Diaz High School, o oh, high school naman, Alabang Elementary School, West Bay College, St. Peter School of Alabang, Bully Elementary School, Servit School, It, the list goes and on and on. Sa Montilupa po ito. So kawawa po, pag halimbawa during school hours, tumaming earthquake, ito po may eskwelahan. Malilintikan. So ano pong nagawa ng DPWH para sa mga eskwelahan na ito? And on top of that, sana po talaga itong isa sa mga agad-agad ma natin para magamit in a, na, na, evacuation centers after na magkaroon na po ng disaster. Di po ba? Uh, maraming salamat po, Sir Erval. Uh, aside po sa mga pagre-retrofit namin ng mga school buildings, meron na rin pong nagawa ang DPWS na mga earthquake resistant na mga evacuation centers. Sa NCR po, uh, meron na po tayong uh, 178. Oh. Sa, sa Luzon po, ang total po ay 8,000 mahigit. 8,098 uh, evacuation centers. Sa Visayas ay 3,000. Sa Mindanao po ay uh, 4,820 ang kabuuan po ay 15,918. Okay, sorry again. Thank you Mr. Chair for that. Pero ang sinasabi ko po elementary schools po ba? Meron kayong ginawang retrofitting? Uh, Meron especially na po, mga schools na nasa fault line mismo tumatakbo sa fault line. Meron listahan po kayo, niyan, I'm sure uh, ano po. So ito uh, po bang mga directly nasa ilan ng fault line sa West Valley fault line itong Masa Marikina, Barangka Elementary School, Madre Angels Center for Family Ministries, sa Muntinlupa, Pedro EDS High School. Ang haba po ng listahan nito sa Quezon City, Ateneo Grade School, Ateneo de Manila University, Rodriguez Montalban, Macabud High School, San Pedro Laguna, Adelina Complex Elementary School, Santa Rosa City, Saint Scholasticas. So ito hubang bang mga ito na puntahan nyo na po na retrofit kapag kung sabihin nyo, yes, you did that already, I need a record showing na talagang you did it. Uh, nakalimutan ko lang pong dalhin yung listahan kasi nagpa, wala pong excuse pero meron po kaming listahan yan. Daladala dala ko kanya na hindi ko lang nabitbit. So, siguro. Uh, meron siguro, po Mr. tayong total na hundred seven school buildings na retrofitted na po.